Hola guys, nandito na naman ako muling nagpabalik ko. Ang dami kong kanin guys, dito naman na ako ulam ko. Guys, ano, tahong ni Carla. Ulam ko guys. Shoutout ko na naman yung pinaka idol ko sa buong Pilipinas. Si Boy Tapang. Idol. Sana makita kitang personal kung idol. Dami ko na naman kanin Isang dump truck. Mahina kasi ako nilalang. Kaya araw-araw marami akong kanin. Mahina kasi ako sa ulam eh. Dito na naman yung beats ko. Malang bayad ko nun. Kaso lang, next year pa yung bayad ko. Ulam ko, tahong ni Carla. Ay tayo. Tahong ni Carla. Harap. Super. Si Arjo nagluto yan. Sino? Arjo, yung sarap. Arjo yan, sarap. Sarap na naman sa luto mo si Tito Rodel, oh. Si Arjoy nagluto nito. $100 lang per order. Isang kaldero na yun guys. Kaya nyo pa yung galing. Sarap no? Ikaw nagluto nito. Sarap. Ba't may sayo, Tito? Pinalagyan niya yung mama. Sarap. Bukla nagluto eh. Oh, ano lang 150, isang kaldero na. 150. Arjoy nagluto nito. Sarap talaga guys. Pag siya talaga nagluluto, sarap. Pag mag-order kayo, i-PM nyo ako. Alam nyo yung PM. Pagdating ng hapon, PM na yon. Pag EM, maga pa yun. Yan. Ano yan? Ang kapon. Yung Nakaw ko dyan. tokot baboy. Kaya nila kainin eh. Replay na eh. Nubos mo na to, yun nandito. Kanin? Kanin yung laman niya. Ala ko ito nabibos. Wala yung laman niya. O, tubig, baka magulo lang ka. Diyan. Baka mabila ka pa eh. Guys, Coke na puti. Coke na Sprite. Kami lang mayroon nito. Coke na Sprite, sponsor. Ang sarap talaga! Ay, lotong taong yan. Enjoy! Enjoy! Tahong ni Carla daw. Ang sarap! Tahong ni Arjoy. Sarap. Lalaglagan na. Mukbangers na naman eh. O, di ba? Nakaraot? Wow! Siyempre ka na! Siyempre. Os talaga. Kain! Hindi, inusog ko. Sumabit pa din? Hindi, inusog ko eh. Kala ko, busog na nga ako eh. Sumabit pa din. Jay, kain na Jay! Wala na palang kain. Maya, magsasaing. Bilhan nilang sa mga. Di, sa akin. Hanggang mamaya nilang gabi. Saan sila? Hanggang mamaya ng gabi nila. Hindi naman yata malakas kumain sa LT. Hindi. Kasi na din sa order. Kulang pa yun. Kain na. Salamat, atensyon.
Magkano hindi maubos yung kanin na yan? Hindi mo naubos yung kanin ng rodel, naubos mo na. Nubos ko, konti lang naman yun. Ayan, ha? Nalaman yun. Ang dami ng kasal. Si LG lang hindi pa kumain. Kumain na kasi yung kanina. Sasaing. Sasaing na lang. May kanin pa. Magkain pa lang, Jess. Kain ka na. Yun, maubos niya. Okay, thank you po. Hindi naman na pala naka-play yan eh. Na? Hindi mo nagre-record. Kaya nga. Kaya hindi ko nga pinapakita yung mukha ko eh. Kasi baka mag-work sila ng pogi ako eh. Hindi mo naka-record eh. Paano nila makikita? Kaya nga. Naka-record? Hindi nga. Oo, ayun o. Naka-record, tinong may post. Eh? Ang ganda yung dito. Hindi ko ma-present yung ginagawa ko. Hindi ni. Hindi ko din makita kung naka-post mo. Hindi. Hindi nga eh. Kahit pa rin pa, Jay. Walang pa, may bangot. Sorry po. Sorry po. Ang nagilit eh. Lechon. Wala. Bukas na. May manok pa dun. Bila ko lechon, isang truck. Ewan ko sa'yo. Mahala ka. Diyan pa nag-gaan. Sino? Okay. Nagmumukbang. Sino? Tao. Ganun talaga, pag sumikat ako, Kisi ka. Hello guys! guys, Hello guys. Hello vlog, welcome to my guys. Not ganun. Hello vlog, welcome to my guys. Gagawin welcome to my house. Ganon. Okay. Yes. Sige, bukas. May mentor ka ba? Koin. Ayun, cake oh. May cake dyan. Goldilocks. Andiyan oh. Di mo nakita? Tama ko na ko to.